Mga kaganapan sa episode na ito. Tanggol at grupo ni Primo nakahanda na sa kanilang unang misyon para kay Senior Facundo. At Ramon at grupo ng Red Phoenix tuluyan nang na ang nagkaharap. At Ramon at Marites muling nagkatagpo. Yan ang ating matutunghayan sa episode na ito. Mag-subscribe na at huwag na rin kalimutan e-turn on ang notification bell bilang suporta sa aking channel. At samahan na rin natin ng kunting advance episode. Marcelo, naghudyat na nga sa grupo para agawin ang mga epekto sa mga Afrikano, magtagumpay kaya ang grupo. Yan ang ating pakaabangan, bago yan panoorin mo na natin ang pinakabagong episode, simulan na natin. Sa pagpapatuloy, Nagwika nga si Amanda kay Primo na kailangan raw nila mag-ingat dahil iba ang kalaban nila at hindi raw yung ordinaryong sindikato. Sagot naman ni Primo wag raw ito mag at mag-iingat raw silang lahat, at malakas raw ang loob niya dahil kasama nila si Tanggol, at bilib raw siya kay Tanggol at madiskarte, at sinisiguro raw niya mananalo sila sa laban na yun. Samantala, napatanong naman si Bulldog kung magkano naman raw kaya ang babayad sa kanila sinundan naman ni Dolfo na sigurado raw na malaki kikitain nila sa misyon. Wika naman ni Oweng pwede na raw sila magbagong buhay pagkatapos ng misyon, wika naman ni Elsa pagkatapos raw ng misyon pwede na raw sila magkanya-kanya at mamuhay ng masagana, ayon naman kay Thanos paano raw sila mamumuhay ng masagana kung wanted sila. Wika naman enteng puro raw pagkakakitaan iniisip nila, papunta pa lang raw sila puro na agad pera nasa isip, pero sa palagay naman raw niya galanti itong si Senior fecondo Sagot naman ni Tanggol dapat lang raw dahil kung bariya lang raw babayad sa kanila. Kakalas agad sila sa grupo. Samantala, nakausap naman ni Magaki si Elizabeth para ipaalam na meron silang malaking transaksyon kay Fecundo Caballero at kung kilala raw ba niya. Sagot naman ni Elizabeth na ito raw yung may-ari ng isang malaking kasino, kaya naman plano ni Magaki na kailangan raw ng proteksyon Sagot naman ni Elizabeth na wala raw problema. Tatawagan raw niya ang kanyang kontak. Wika ni Magaki. Magbabayad raw siya ng 10 milyon para maibalik lang ang diamond sa kanya. Kaya naman pinag-uutos pinagutos nito sa tauhan na tawagan raw si Colonel Suarez. Kaya naman pinaalam dito ang mga plano ng grupo at ang gagawin ni Suarez sa halagang 10 milyon, basta maibalik raw dito ang jamanteng ibabayad nito sa katransaksyon ng mga ito. Sa kabilang banda, Dinala na nga sila Tess at Beng sa isang gusali na hindi alam kung saan, at pilit hinahanap kay Tess si Tanggol. Malaki raw ang atraso sa kanila ni Tanggol kaya sabihin na raw kung asan ito. Wika naman ni Beng sabihin na raw nito kung asan si Tanggol, at pati raw siya nadadamay sa kawalang hiyaan ni Tanggol, ngunit kahit anong pilit nila paaminin si Tess hindi nila malalaman at hindi naman talaga nito alam. Kaya pasensya na daw at hindi raw niya alam ang gulong pinasok ni Tanggol at hindi rin daw niya alam kung asan ito. Sobra naman ang galit ni Beng, ngayon raw siguro naiintindihan na nito kung bakit galit na galit si Rigor sa anak niya, anong klase raw ba siyang ina at di niya alam kung asan ito. Hinahanap nga nila Edwin yung kakilala nito sa Kiapo dahil ito raw ang makapagtuturo sa kanila sa lahat ng bentahan sa Kiapo wika ni Edwin tandaan raw na pinangako nila kay Lucio ang ulo ni Ramon kaya ngayon raw ito mamamatay. Samantala, linano na nga nila Lucio at Batang Tondo kung ano gagawin nila kay Ramon, kaya naman naghahanda na ito para puntahan ang nasabing lugar ni Ramon sa Quiapo. Sa kabilang banda, nagkaroon naman ng pagkakataon si Tess makawala sa pagkakatali nito, Nais niya tulungan si Beng ngunit mahigpit ang pagkakatali dito ng sarili nitong tauhan kaya naman hindi na ni Tess na pigilan tumakas dahil papatayin raw siya. Kaya naman galit na galit si Olga sa mga tauhan nito, kaya habulin raw ito at siguraduhing makukuha ito at siya raw ang papatay dito. Samantala, patuloy nga itong si Tess sa pagtatago para hindi makita ng tauhan ni Olga. Kaya naman nung alam na nitong kaya na niyang makaalis agad na ito tumakbo papalabas ng gusali. Sa kabilang banda, binabaybay na nga nila Facundo, Marcelo, tanggol at ang grupo ni Primo ang lugar para sa transaksyon ni Facundo. Kaya naman nasabi ni Marcelo sa grupo ni Tanggol na malapit na raw at hanggang dito na lang raw sila, hintayin raw ang hudyat niya saka sila sumugod, sagot ni Tanggol kopya raw. Samantala dumating na nga ang grupo ni Lucio sa Quiapo para bantayan si Ramon, sa kabutihang palad agad nila itong naespatan kaya naman din na ito mga nagdalawang isip pa agad na nila itong nilusog. Nagkapalitan agad ng putok, pero hindi basta-basta papatalo si Ramon kaya naman nanlaban ito, ngunit alanganin sila kaya agad itong tumakas, pero gigil naman na mapatay ng Red Phoenix si Ramon kaya hinabol nila ito, ngunit sa kasamaang palad na legasan ng kaibigan ng mga batang tondo, pero patuloy pa rin ito sa kanilang nais nice mangyari ang mapatay si Ramon, sa pagmamadali nga ni Tess nahuli siya ng tauhan ni Olga, pero agad itong nanlaban kaya nahampan niya ito ng kahoy, at nakatakas ulit siya. Tumakbo siya papalabas ng gusali, at nung makalabas na siya nagsisisigaw ito ng tulong ngunit wala naman nakakakita sa kanya, kaya nagpatuloy ito sa pagtakbo. Gayun paman patuloy pa rin si Ramon sa pagtakas, halos maubos na ang kanyang tauhan. Nakita naman ni Tess ang isang lumang gusali kaya pumasok ito at nagtago. Gayon din naman si Ramon, agad rin ito pumasok ng gusali para makatakas sa mga humahabol dito. Lito na nga si Tess sa gagawin nung makapasok ito sa gusali kaya naman umupo na lang ito sa isang tabi at nagdasal na maligtas siya sa mga humahabol dito. Sa pagpasok naman ni Ramon, agad niya itong nakita sa isang tabi na nagdadasal na tulungan raw siya. Kaya naman nung makita ito ni Tess agad siya napatigil sa pagsasalita, at gulat na gulat ito, at pumasok ulit sa isip niya ang mga masasakit na nangyari ng nakaraan, gayon din naman si Ramon na parang nakita na niya ang babaeng ito. Abawin ko siya anak ko.